So, here's our ingredients. 4-purpose flour. Ayan, i-combine natin lahat ng mga dry ingredients first. I will write down below sa lahat ng mga ingredients sa paggawa nitong plum cake. So, meron ako ditong 400 na all-purpose flour. I-mix na natin lahat ng mga dry ingredients. So, ilagay na natin yung sugar. So, yung sugar ko dito meron siyang 130 grams. So, ilagay na natin itong baking powder. At itong little bit salt. At saka itong vanilla sugar. At i-mix na natin. Ang susunod na po natin ilalagay, ito yung lemon. Hindi po yung lemon juice, kundi yung balat niya lang po. Mapait po yung lemon, kaya konti lang yung ilalagay natin. Pampalasa lang ng konti. Pwede kayong gumamit ng machine or pwede nyo rin siyang kamayin. Ayan, dahil may machine ako dito, i-mix natin yung butter tsaka yung mga dry ingredients. Kung wala guys, pwede rin nyo siyang i-do sa inyong kamay. Actually, maingay pag nag-machine ako, kaya i-off ko yung sounds nito. I decided manual use my right hand to knead this dough. It's easy for me. Just keep on kneading until well combine all the ingredients, and as possible as you can, create a round ball. In this video part, I did not show to you the 2 eggs I added, but I did, of course. Ito na po yung ating plum fruits. Ayan, hiwain natin siya sa gitna. Alisin natin yung seeds niya sa loob. Ayan, alisin natin yung seeds. Ito po yung aking baking form na may size na 28 by 28. I-grease ko muna siya ng butter para hindi magdikit yung ating mga ingredient. So, lahat ng side lalagyan natin. Pwede rin ng margarine. O minsan pa nga oil lang yung ginagamit ko.
Ayan, completely na nag-grease ko na siya. At ito ikukonti ko siya ipataas dito sa gilid-gilid. Gumamit po ako nito guys, ayan, para mas ma-flat natin siya at mas magandang tingnan. Ginagamit po ito guys talaga sa pagbi-baking. Pwede rin naman guys yung yung sa kamay i-flat natin, pero ang hirap na. Ayan, dapat pantay lang siya. Medyo makapal kasi yung nasa gitna, kaya ini-spread ko siya. So, ayan, maganda na. Ayan po, tapos na nating pinlat yung ating pinaka-dough sa ilalim. Ang susunod po nating ilalagay ay itong ating plum fruits. So, ganyan lang po yung paglagay. Nasa sa inyo kung anong design, pero ganito po yung gagawin kong paglagay. So, ito po yung natira nating na dough kanina. Ilalagay natin siya sa top lang. Kumbaga, yan, sa ibabaw. Medyo oily siya kasi nilagyan natin ng butter. Ayan, ibudbud lang natin hanggang matapos. So, ayan, maghihintay tayo ng 50 minutes at i-check din natin siya para hindi mag-burn. See you later! Ito na po yung ating plum cake.
Ayan, malamig na siya. Nag-cool down na siya ng 3 hours. At bubuksan natin. Pero bago ko bubuksan ay anuhan ko muna ng kutsilyo dito para hindi siya magdikit once na inopen ko siya sa pinaka-bake form niya. Ayan, at bubuksan na natin. So, ayan na po yung ating plum cake. Perfect. Ang ganda. At bago po yan natin is-slice, ay maglalagay din po ako sa pinakataas niya ng sugar powder. Sa pinaka-design niya. Ayan, magta-try na tayo ng 1 slice.